ito yan, ano yung Acrophobic. I-unbox muna natin. Yan guys, tingnan nyo, napakaganda ng quality nito, no? Solid na solid. Ito yung kanyang tip, ano, natatanggal yan. Pwede yan sa 45 to 51mm. Tapos meron din kasamang silencer. Then meron din siyang kasamang mga bracket. Yan, i-sound check natin. Guys, ano, napakalakas, tsaka ang ganda ng tunog nito, napakalutong. Ito, testingin naman natin pag mayroong silencer. Yan, ano, humina siya ng bagya. Yan, ano, grabe, solid na solid yung tunog. Yan guys, ano, kung gusto nyo rin ng Acrophobic na pipe, niligay ko yung product dun sa yellow